12 seconds later. Meanwhile, 12 seconds later. An hour later. Seconds later. Naimbangal daw mga kamukbang. So, at tintay manin. Para sa tintay manin, dito makon ko na nga Ilocano food. Nga makon ko na. At torta nga tarong, tinuno nga okra, kan salad nga palang, kamutig, kan kangkong. O sa dito naramid mi nga aramang, kamatis, kan adda tela sunana, kan adda arad mi. Tintinapoy. Anang arad ka to ah? Rugyan dayon. Ako, dito kung kuna nga ore kastoy lang ka na imas. Imas dito boy. Tignan nyo to. So nga, ang bag na tama nga tayo. Kahit nakita tayo. Met. Oh, hindi masun. Mas up. Alam mo, jiket chap kami, jiket chap. Jindulo mo. Dito pagpagada nga lutong ina mayang. Pinasimple ko. Ma'am, The best. the best. No, Siya. sito kasi di ka nung hanggang kasapulan di kutsara kan tinidurong gagayon. Nabalbaling ko maaklupay ko na. Nyala pa! Ano yon? So nga, kampat ka, ang kagarte-arte. Malit na arte. Malit na arte ah. Hindi mo magustuhan. Ilang nakabutbutang kat mo ti pag kutsaram te aklo.
Maun. Kamu naman di okra. Isang-isang multi alaman, hindi masam. Ha? Mag. Dalam ta ulo na dakkel. Pasang sa akin nga, Dakpol ko na dito kuyan ko. pardas ka. Dalam sa kayo ano, kanyo maawat ng ti Ilocano. Arigato. Ilocano kam nga ron, impaklan kami. Dapat may half shit sot bulldog ka. Ano mas ito? German dog. Hindi masam. Dito ikot nalaka pa yun. Budget friendly dito yun ako. Ang gagastong dakkelan ko nun. Makalimat, sponsor ko na. Di kita kamuting, napangkam nagpurdo. Yelip ko. Kahit yung dot umay, sumurot kayo, makasave kayo. Agad kamuting dat di talikod. Free shipping ko na. Ramanan nyo dito yung lutok ng torta. Deta na. Takmo ka nag-luto. Yan mas gagayim na yamat. Hindi ma. Yung solid, yung ka. Ito, diet mi ko na yung mata. Diet nga madapin yun na po eh. Kurang di na po mi guys. Sasa ka? Mga alphabet ko. Nakabuhan niyo. Sige ka na. Ano, dito ito, danas dito. Pero si Deta, di arad na bisin niya. Crispy pata nga po na kibanatan ni. Madipel lang. Hindi Lanit man. Imas na imas. No, dakay nga bibuhay mapapal kay man. Kung minsan kakadwa tayo ko na. So nga da kayo, may kayo mamurdot dito yung likod mi. Purdot, ito na mapurdot. Kung hindi na po magic na po Guys. Pati kaldero, gib-ibit. Diet kami kung doon kayo makalderot kinad mi. Iksa ka ba? Makabagchik kaya talaga. Gundo ka na. Katlo. Ibusan na ka. Ano? Guys, naibusan. The plug mo. Kita mo amin sa akin. Mas talaga ba sa halad eh? So, makuha mo ito yung system. Tsapa mo ko lang. Pangta. Oh guys, Dakkel. karpa. Kita mo tabi Karpa. nag-luto. Ay magganti lumoto, gayem. Mabalim mo kumasawan mo kasta. Dahil yung na. Ay awang gayem. Sarsara ka nun, ikakadwa. Stretching din. Pag tinahin niya, basit. Ulo crack. Ano? Ano? Limas. Hindi aramang eh. Auto prank. Mara na. Yo, antay. Antay tetano ko. Ano ko na? Meron.
May tibi ngayon. Angkat 1/4. Pagka sulang. Ispalan ako, miss. Naraksat na nga. Mga sulang lang sila. Oo, nakapilitan na. Kasi nga naman, nabis pala ako, miss. May palang kanong gagayom. Natangkot ito. Tipon doon tayo. Guys, sponsor man. Sponsor. Padasa min dito 3 kilo nga pansit. Tilusay ah. Sanda empanada ko na. Pansit. Tingin na po. Abang gabi ka lang. Muna kami sa loob. Hindi, basta gini tayo. Ayan. Maya, magdududi. Aduuning ina po sa kasirola. Magdududi. Sige, mas nga sinublan ni napwede ka nun tayo. Mas ah. Ah. Sulig ako sa danog ni Manny Pacquiao. Sulit sila. Sa tabong ko. Kasi hindi ba di. Ni, gwapo yun na. Bukol pa yun. Wala. Kita mo. Kinamada kita dito na. Diet tips na ito guys. Adulto ka mo yan na po ya. Balanse. Taga-aturong. Kaya Among lumang ka. Mangga lagtang. Kasit ka na, kumutong ka wala. Sige naman tiyak, baliwan tamasan mo. Awang pa ya. Matangkang deta ni. Kamu na pilit na puros mo. Alam tiyak ito ba ito na dito? Ni. Maalam ti. Mabingwit mo. So nga kayo anti-uncle, padasan niyo yun. Buwan anti. Anti bebang. Anong di bebang? Dilog daw. Bebang. Sino? The viewers kayo tangit. Tama mo ba yan? Comment ka naman anti bebang. Ilocano style nito yun. Weed. Puro ng Ilocano. Guys, nagbas. Clean up. Medyo tabong kami guys. Ano, siya tarong, naikima. Ligitan niya. Nagdakal nga mino. Tapos okra. Daukran, namin daukran. Seaweeds. Ano? Ano na daukran. Stick tayo. Apa? Poklo. Ayun! Tangan di poklo talaga. Ada jiri ko. Kailan na? Ano? Pinapunti yun. Seaweeds talaga. Karap. Aso latang. Sa aso. Seaweed sa talaga. Ang tinapanood ngayon at tayo mabisin tayo. Ako na. May Nagsabakan pa mas- yung nagluto guys, alas 9. Siya pa kami nagluto. Nagpas kami alas 12 oh. DJ ko mapay. Ano yung lipatan di pukpuklo. Lipatan di poklo di chika. Na kami nalipatan di ko naman. Pasensya. Shout out gayam kan ni Danny Bautista nga taga Ilocos Sur. Ay sa inyo bagi. Ganda kada Patricia Rose Dancel nga taga Lawag. Shout out sa iyo, idol. Sarsarak ti Jowa na Patricia Rose Dancel yan dito sa Facebook. Resume ti kurang lang. Pati ni Cyril Pablo nga taga Barangay 13 dito sa Nicolas Gagayon. Sa mga alat police clearance ko. Police clearance si Masapol dito na. No, kaya kiyo ko. Laki mga pitano. Pagsasaritaan mo po. Shout out ba ni Elimar Solis nga taga Pidig. Shoutout din Katrina Garcia. Ini Bernalyn Garcia. Head of Hawaii. Hello. Kuya ko naman. Shout out guys.
sponsor kayo ko na. Sponsor kayo sa ating babo yun ay yan. Shoutout mo, gawin ka di nag-comment ni Idol CK. Shoutout. Tapos ken Gian nga, Manila. Shoutout sa inyo. Tuloy lang sa suporta ko. 100 subs tayo na, 100 plus. Subs. So, tuloy-tuloy lang. In just 4 days. Ba't lang aldaw? Enjoy lang din nagbuya. Enjoy lang ha. Ngam da kaya kung kunak padaso nyo dito hanggang babawi. Nagpadaya kayo, please contact Lata. Mm. Dahil ko para yun. Hindi nagpadaya kasi Saka para clean up ko na. malugidan sa. Baga uban makanti bisita. Sarap sabong na. Labi rin. So, dugayem kan kakabsat. Anil plipatan ti like. Share. Subscribe. Kaya niklik DJ bell button ni Abay na tapno mabuhay pa di gito umay nga videos mi wen. So mga kamukbang, sa ulitin, tubigat man. Bye! I'm 40 in my right car. Bitches change.